Mm. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng balbakwa. Ayan. At meron tayong rice. At meron tayong sausawan, patis na may sili. At meron tayong extra sarsa. Ang drinks natin, tubig. Ayan mga kapudibis, kung nakikita nyo ako lang mag-isa. Kasi nagpapagaling pa po si Ate Albi. Pasensya na po kayo. Ayan mga kapudibis. At napaka-special ng araw natin ngayon mga kapudibis. Dahil meron tayong back-to-back online collaboration with Cindy. Ayan mga kapudibis. Kung hindi nyo pa po siya kilala, panoorin natin to. Unang subo po para sa inyo. Kain na po tayo. Ayan mga kapudibis, napanood natin ang ating sisi na si Cindy. Dati po kasi mga kapudibis, ang pangalan niya Sweet Neneng Vlog. Ayan, nag-iba na siya ng pangalan. Cindy na siya ngayon. Kaya mga kapudibis, click yun na ang kanyang bell para lagi kayong updated sa mga bagong video niya. At meron po siyang Facebook page. Ayan, supportan po natin siya at huwag kalimutan mag-subscribe mga kapudibis. Kaya bago tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Hayan mga kapudibis, malinis na yung kamay ko. At ang pagkain na ito mga kapudibis, sponsor by Cindy. Ayan, maraming salamat Sisi Koy sa sponsor mo. Ayan. Itong, ay my God, taba. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. At Sisi Cindy, para sa iyo ang subo. Ang lambot mga kapudibis, ang sarap. First time kong matitikman yung balbakwa. Ito mga kapudibis, ang laki. Ay! Ang laki mga kapudibis.
Butol. Ayun sa Ate Albi, oh. Nanonood siya. Tanggalin ko na yung mga kapudibis. Mga kapudibis, supportahan nyo po ang akin sisi na si Cindy. Napakabait mga kapudibis. At isa rin siya sa mga natin, supporter sa Facebook at saka sa YouTube. At napakabait niya kasi mga kapudibis, tinutulungan niya yung mga kababayan natin Pilipino sa Toronto, Canada. Yung nagtitinda ng mga pagkain. Minumukbang niya, tapos tinatakam niya tayo, tapos nakatulong pa siya sa iba't iba mga kapudibis. Ang bait niya. Ang dulas. Gusto mo salbe? Salbe kagat. Dami ko rice, oh. Anong tayo tubig? Saan pa? Mga kapudibis, hindi. Huwag niyo pong kalimutan. Click yun ang kanyang bell para lagi kayong updated sa mga bagong video niya. Alam ko masarap yung kakainin niya ngayon eh. Lechon baka. Diba? Ito rin. Paa ng baka. Paa ng baka ba to? Ito. Ano sa ulo? Nakalimutan yung patis.
Sarap mga kaputibis. Tahimik ko na. Hmm. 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 Sarap. Makalat. Kapag sarap na sarap ka sa pagkain, no? Makapudis. Hayaan lang yung dumi sa mukha. Kasi ngayon ko lang nakatikim ng balbakwa, kaya sarap na sarap ako. Mga kapudibis, at gusto ko lang magpasalamat sa lahat po ng nagpa-pray kay Ate Albi. Ayan, at sa supportan nyo sa amin ni Ate Albi. Maraming salamat mga kapudibis. Tapos ko na yung kain.
Taba. Sarap. Mga kabutibis, gusto ko lang magpasya. Gusto ko lang salamat sa last namin nakakulab na si Raw and Cook Food ASMR. Maraming salamat po, Lord and Sisi. And congratulations, 10k followers sa Facebook page. Mag-follow na din po kayo, mga kapudibis, kung hindi pa kayo nakapollow sa Raw and Cook Food ASMR. Ganon din po kay Cindy, mga kapudibis, follow nyo na po ang kanyang Facebook page at sa kanyang YouTube channel. Mag-subscribe, click nyo na ang kanyang bell para lagi kayong updated sa mga bagong video niya. Salamat. I love you. Ganito rin ba kayo kumain? Nakapodibis. Ayan, meron. Kaya mga kapodibis, dapat naubos natin yung rice, tsaka ano na lang to, ubot to. Yan, dito natin yan. Nabusog na naman ako, mga kapodibis. Kaya mga kapodibis, naubos natin, buto na lang po ito natin. Nabusog ako, mga kapodibis. At maraming po salamat sa lahat ng sumusuporta sa amin ni Ate Albi. Ayan, mga kapodibis. Shoutout po para sa mga pumapasok sa aming live chat. Ayan, mga kapudibis. Thank you so much po. I love you, mga kapudibis. Ayan, supportahan po natin si Cindy. Click nyo na ang kanyang bell para lagi kayong updated sa mga bagong video ni Cindy. Ayan, mga kapudibis. At sa kanyang Facebook page, huwag nyo pong kalimutan i-follow ang Facebook page ni Cindy. Ayan. Pagkatapos po namin, mga kapudibis, lipat po kayo sa kanya. 8:30 po kami at 9 p.m. po siya, mga kapudibis. Kaya maraming salamat Sisi Koy, Cindy, sa tiwala at suporta sa amin ni Ate Albi. Maraming salamat. Ingat ka lagi dyan. I love you. Ayan, mga kapudibis. Follow nyo na ang aming Facebook page. Ayan. At ang aming TikTok, The Foodie B. TikTok ko, Instagram ng The Foodie B. Ayan. Kung gusto niyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you!